kayo ah. Sagasat kayo. Sagasat kayo. Seven hoy! Bakit 7-7? Daman ba tayo sa? Dalawa. Oy. Second set nga. Second set kayong tatlo. Kayong tatlo lang. Kayong tatlo lang. Oo. Hindi. Basta kayong tatlo sa tatlo. Bawasan na lang isa pa. 0-7. Gilbert, ano, Harold Dimiraya si, si Ferdy. Hindi mo kamo alam eh. Nang sa'yo na yun. Ito sa apat. Ang pakialan alin, kitang na mo. Ito sa apat. Ano, ilang laro mo pa na dito? Ano ba? Yun lang. Final score? Sa kanila, pwede. May video ka dito. 5 times. Hindi ko lang
4. Score. 7-4. Ito na lang. Gilbert parang panalo niya.
Sa'yo dumaan. Ayan. Sa gitna. Dapat masyado naman yung papatan yung team mo. Uy, ka! Hanson! Hanson! Nag-chat ako ha. Hindi na pala siya. Hindi ko niya kung yung kita yung pera. Kuha niya namin yung malalaka. Hindi na baha. Hindi na baha. May coach ako. Nag-chat ako pala kalimutan. Ay, hindi ko pa kaya pala dito mag-ano yung SBI. Oo, hindi ko magana yan. Mga kabutang ano, kaya hindi ako mag-chat. Kaya mas... Gusto ko na... Ano ba gusto ko mo sa pasok? Madali, mapasok mo isa. Pasok yung isa. Gusto hindi ka ha? No. Ale! Jeb lang ka lang dyan. Dati mo daya ka na. Ay, ready! Ready na kasi. Nagulat ka nila ko. Sabi sa akin, Mara, ready na ako, tara na. Ay, siya ba? Ito naman, mag-aayak. At ngayon na lang.
Hindi ba pagsabot? Ayun. Wala ako. Hindi na nung ginawa. Wala pa bang pabola? Kita ko sa eleksyon. Kaya naman ako si Filipino. Hindi. Di na natuloy yun. Yung ano, ano yan? Eh, naku pa. Yung ano, tuloy ba yung sarili? Ngayon yan? Adisan ako! Adisan ako! Puro siya. Ako nila. Nice man. Kaya na, Mare!
Walang ganon. Okay na.